Narito ang mga sangkap. 1 medium-sized onion, 2 kamatis, luya o ginger, 1 taling okra o 5 piraso, 1 katamtamang laki ng labanos, kalahating tali ng sitaw, kalahating kilo ng hipon na malalaki, sinigang mix o pwede rin naman ng sampalok. Ito ang tamang paglilinis ng hipon. Nagul na pala. Ang black na. Man po ito ki. Alay yung laman. Masala yun. Oh, masala. Kita ka banda ka. Ang lalaki. Kalatin yung pangili. Walang lalagyan. Wala tayong lalagyan. Okay. Ano kayo nga labanos? Okray. Sili. Oo. Huwag kang makakain sa karong mo yan. Unang pakuluan ang labanos. Una may labanos, siyempre lang. Sunod naman ang kamatis. Okra. Hintayin natin lumambot ang okra. Tapos, ayun. After a few minutes later, Ilagay na rin ang okra at sitaw. sili. Okay. Okay. Further. A few minutes later, ilagay ang sinigang mix. Tansaan. Pulag mo na yan. Bagay 1 liter rin yun.
Hindi po ito sponsored. Isunod na ang After hipon. 2 minutes, isahog ng hipon. Sibuyas. Pakuluin. Salt. Tikman. Ayon sa iyong panlasa. Yan, mana? Nagmuntabadaran kayo. Sipon na. Lagyan ng konting patis. Ilagay ang dahon ng mustasa for finishing touch. Takpan hanggang sa kumulo. Pagkulo,